Pagising ko pa lang sa umaga, sumasaya ang gising ko pag naririnig ang boses mo. Pagising ko pa lang sa umaga, kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambalan na! Nicole Yala at Titan Jello! Magandang morning, Gen X! Sobrang classic! Uy! Parang bumalik ako sa 2000. 2004 naman ako. 2004 ba? Oo. Let's go! Eto na, let's go! Yeah! Makipagsiksikan, dikdikan na naman ako sa pina ng jeep. Iba ang aming trip, pare. Has kaming with utak, sobrang bilis. Iwan sa aming panis. Ito ang makabagong tambalan. Uy, bumpanis! Bumpania! Hey! Let's go, Gen Z! Ay! Ang mga Gen Z ba, meron ba kayong mga, kasi ito very classic sa aming mga Gen X, yung tinatawag na sugat ng kabataan. Ay. Pag Gen Z ba, ano ba yung pag sinabi niyong sugat ng kabataan? Relate ba kayo dyan? Alam mo, wag mo na akong dinadami sa sugat ng kabataan mo. Bakit? Eh, bata pa ako eh. Huwag kang ano. Ako nagtatanong lang ako dito, ha? Hindi mo naman kailangan masyado ipagdikdikan. Wala pa ako masyadong sugat. Wala. Totoo. Wala Like, kunyari. Or iba ba kayong mag-isip? Or nag-iba yung mundo? Sige, Nag-iba okay. yung mundo. Baka. Sa bagay, mas privileged na kasi siguro kayo. Mas nakikita na namin lahat. Oo. Or mas exposed, mas meron. Okay, for example, context. Okay. Gen X, isa sa mga sugat ng kabataan ko talaga na hanggang ngayon, hinihil ko siya. Parang ganun. May ganyan. May healing ka pa. Bigyan mo ako ng background music na malungkot. Sige, Charot. teka lang. Bigyan mo ako. Lagyan mo ako ng background Lalagyan music kita. na malungkot. Teka Yung lang. pag bumalik ka sa nakaraan, tapos maalala mo talaga na kulang na kulang. Malungkot ka talaga. Oo. Hindi masyado. Query lang. Ito na. Ayan. Ano yung mga pangyayari? Ayan. So, isa sa mga, wow, naging ano yung boses. Lumambot! Ang sikip mo dyan! Eto nga. Naging Becky. Hindi bagay. Ito na nga. So, hindi, isa sa mga, joke lang. Hindi bagay. Huwag na nating ipilit. ito na. Ayan. Isa sa mga, feeling ko ang healing nito ay through my kids. Yung Crayola. Alam to kung ikaw ay isang masugid na tambalanista for more than 2 decades, alam mo na isa yan sa talagang mga pinaglalabang kong mga sugat ng kabataan, yung Crayola. Kasi natatandaan ko dati, uso yung mga 64 colors, yan. Tapos yung 128 colors, yan. tapos yung sa mga kaklasiko, meron silang, bukod sa crayons, iba pa yung craypas. Sa isang lagayan lang to, ha. Crayons, craypas, tapos sa watercolor paint. Ganda. Tapos may lagayan talaga. Tapos ako, ang colors ko, 8. Swerte na kung 16. Swerte yung 8, wag kang mag-ano siya. Oo nga. Infinity sign. Ayan. 8. Ang mabuti kong swerte kung all 8 colors ito. Dalawa pa dun black kasi. Pinagkukuha ko lang sa ano. Kaya ngayon, for some reason, kahit na hindi naman talaga nauubos ang crayons, di ba? Kailan mo naman nauubos yung crayons? Hindi naman tayo araw-araw mga bata nag-color. Yeah. Hanggang ngayon talagang pag nakakakita ako ng crayons, binibili ko talaga kapag maganda naman or kakaiba or feeling ko magugustuhan ng mga bata. Kasi may mga ganong klaseng mga sugat. Ganun yung sugat. Oo, ganun yung sugat. Feeling ko mayaman lang talaga yung nakakapagbili ng yayamaning mga crayons. Ako naman ang sugat lang sa akin siguro yung tuhod, siko. Ganun lang. Wala naman. Wala pa. Kasi parang feeling ko nga, ito lagi ko itong sinasabi, baka kasi nung panahon na yon parang, or konti lang kasi talaga yung mga choices dati. Depende siguro Feeling sa tao. ko. Ako kasi wala akong pakialam eh. Sa bagay. Una-una hindi ako nagkikreyo. Una-una pinapagawa ko sa kaklase ko yung mga kailangan Yun kong lang, pagawa. wala kang pake, di ba?
Una-una, hindi ako marunong Sa magkulay. bagay, alam mo, gets ko yung Depende. depende sa bata. Bakit ka naman maapektuhan sa Crayola kung in the first place, hindi ka nga nagka-crayons? Ako palibasa kasi ko, bata pa lang ako, very studious na ako. Oo. So parang kapag ka may present sa akin ng mga gagawin, gusto ko maayos, makulay. Meron pala mga taong tulad mo, wala talagang pake. Diba? Hindi ko naman ginajudge. Oo. Pero kaya gets ko na iba-iba tayo ng uri ng sugat ng kabataan. Yan. Ako ang masasabi kong isa sa mga definition ko ng malayo pa pero malayo na is that at any given time sa refrigerator namin, Ayan. merong ice cream na hindi tilapia yung laman. Ako biktima Oo, ako ng di ba? tilapia. Hindi, kasi parang feeling ko, parang ano yan parang dapat paglagayan ng ice cream, galon ng ice cream, vanilla ice cream talaga nakalagay dyan, Rocky Road. Hindi galunggong. Hindi galunggong, hindi Hindi tilapia, bagoong, correct. Hindi gulay, Yan. ganon. So, ako yan yung masasabi kong, ay, kahit papaano, umasenso na tayo, friend. Kasi yung generation ko nung bata ako, talagang kapag may galon ng ice cream sa ref, definitely hindi ice cream. Ngayon, in fairness, ice cream, nakakaiyak. Vanilla, Rocky Oo. Road na. True. Tsaka cake. Ayan. Isa pa yan. May kaklase ko dati. Di nakita ko may baon siyang cake. Di, bata pa lang kasi ako, madiskarte na ako. Tinidor queen ako eh. Ayan. Baon ko lang tinidor. Yung Tas pinakamagandang tinidor. Yan! Ganyan. Tapos tusok-tusok lang ako. Ang Oo. sarap nung cake nung kaklase ko. Sarap. Tapos sinabi niya sa akin, hindi ko ito makakalibutan. Nasa Tambalan book to eh. Oo. Sabi niya sa akin, that's enough. Ano Ginanon flavor? ako. Ano flavor ng cake? Mocha. Ay. Talaga, ang sarap na para bang nung sinabi niya, enough, tama na yan, na para bang talagang patay gutom ako. Well, totoo naman. Oo. Confirm naman, pero sabi ko, balang araw, pagdating ng araw, kahit walang okasyon, meron kaming cake. Ayun, ending, lahat kami pre-diabetic na. Paki ka naman sa ngayon. family. Cake ka naman ngayon, ante. Depende sa depende sa iyo yan. Gagaling ang pambati sa'yo ngayon. Kapag ka magaling ang pagbati mo sa akin, di baka may cake tayo today. Di ba? Kasi hindi kailangan may birthday para may cake. Yan. Di ba? Iba-iba talaga ng sugat eh. Totoo yun. Pero maybe nga, dahil nga bata ka pa, kaya siguro wala kang Huwag mo na masyado. ako Or wala dinadamay. kang nga pake. Or Ako- ganun pag lalaki. Hindi. Ano? May mga ibang tao at may mga ibang bata rin na may mga sugat din talaga naman sa kabataan nila. Ako kasi wala talaga akong pake. Talaga. Kung wala akong Hindi mo- sapatos, wala. Kung wala akong... Ah. Ako kasi hindi naman din kami mayaman eh. Oo. Hindi kami mayaman. Kaya tanggapin mo na lang ang katotohanan. Oo. Sa bagay, pagka... Hindi ko, alam mo kapag ganitong maulan, malungkot ako eh. Bakit? Naalala ko yung mga kabataan days, laging basa ang medyas ko. Bakit? Pag umuulan. Kasi yung sapatos ko, laging buka. Puppet yung yung Nagsasalita. nagsasalita siya. Yung swelas talagang naghihiwalay. Hindi sila friends nung mismong sapatos. Oo. Hindi sila friends. Nag-uusap-usap yung dalawang sapatos. Kaya kapag ganyan na, kaya siguro kapag nakakita ko ng magandang sapatos, tas sakto naman sa sweldo, di ba? Bibilin ko din. Sugat ng kabataan na naman! Tigil na po natin yung kakahil ng inner child. Namumulubi na po tayo, mga Gen X. Namumulubi na tayo kakahil ng inner child. Itigil na po natin yan. Sabi naman, deserve ko to. Yun Ayan, ang sinasabi namin deserve. Deserve ko to. Gusto ko to. Oo. Deserve ko to. Mabibili ko to. Ganon. Kailan nyo sinasabi sa sarili nyo na deserve? Araw-araw. Ganon. Kasi Tapos nanay namin papahirapan. Diba? Hindi kasi kaming mga Gen X ang naiisip lang namin na deserve namin kapag halimbawa powerful yung ginawa naming project. Yan. O kaya successful kami sa isang ginawa naming or nalagpasan namin ng isang matinding pagsubok. Yan. Matindi talagang Oo, pagsubok correct. yan. Ganon. Oo. Matinding pagsubok. Yan. Yan. Yun, deserve. Kayo kahit kailan, deserve. Everyday, deserve. Everyday, deserve namin mag-milk tea, deserve namin magkape, deserve Kaya nga, namin mamahinga. alam mo, ang bilis namin mapagod. Correct. Ang pansin ko nga, lagi kayo nagmi-milk tea, kape. Ibang level yung pagkakape nyo. Hindi pa ba kayo nangangatog? Hindi, at least nga kami kape, kayo dati, alak ang mga trip nyo eh. Kami Oe! ngayon, kung kayo dati, ang dami yung borloloy. Aha, borlolo!
yung nakakaalam ng salitang borloloy, shout out Gen Ayan. X. Siyempre, Kaway-kaway. tinuro mo sa akin, ante. Borloloy. Borloloy, kami naman yan. Aesthetic ang tawag. Aesthetic. Yan. Oo. O nga no, borloloy. Oo. Ganyan yung nanay. Kuya, baka namin mo borloloy. Sabit-sabit. Ganyan. Aesthetic. Yan, Kayo naman, aesthetic kami aesthetic kayo, pero wala namang andakels. Kami madami kaming borloloy. Mga Kahit Gen naka-boots, X. no? Naka-boots ka. Kahit pa paano, di ba? Meron na. Anyway, Very mga good. kabisyo, muli kami magbabalik at kasama nyo pa rin natitindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ang kumikinang ina mo, ang kumikinang ina niya, ang kumikinang ina niyong lahat. Ako po ang kumikinang ina na si Nicole Yala na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yon! Nakasabay ka ng mga semi. Ante, may paparinig pala ako sa yung song. Ay, ito? Oo. Di ba Ogie Alcacid yung dati sa inyo? Oh, ito. Ay, Rob Daniel na. Oh, define.